Good morning Philippines, this is James and welcome to my vlog. Sa araw na to, pupuntahan natin yung Mapita. Yung ginagawang daan papuntang way to Zambales Road. Kagaya din ng daang kalikasan. So, let's go guys, let's go. Tayo sa Malasiki, San Carlos Road. Yung kanan papuntang Malasiki yan. Tayo na sa Lilig pala. Ayun, papunta tayo sa Carlos. City proper. Dagat tayo dito sa mga Sir, morning! Denied. Ayun o. Tayo sineka. Pogi kasi natin. Proper. Sir, morning. Sige. Sir, ka na ba? Oo, sir. Guys, morning ulit and kasama natin si Miyu. Yan yung motor natin, R15 Honda Click 150 in max. Yung kasama natin Honda Click 125 para itong RS 150. Guys, sama natin sila, nasa likod. Picture daw muna, picture. Let's go, Rough Road! Rough Road natin, carpet natin guys. Ayan. Woo! Ayan na guys, nandito na. Dito na kami sa Mapita Road. Hindi ko alam yan pero tingin ko sasalpit nila sa balik. Morning! Sulit na sulit yan.
Yan, tapos na mag selfie. Punta na tayo sa pinaka-top. Ayun, may bahay pa dito. Uy, upload na naman pala. Malodi, malayo pa. Sabi nung nagbubuhat ng bato kanina. 10 oras pa daw yung lalakarin namin. Ay mga lodi, oh. Pawis na tayo. Hindi pa tayo nakarating. Ay mga lodi, oh. Dito tayo. Kakanan daw kami, oh. Oh. Hi guys, ito na yung falls, nasa likuran ko, oh. Ayan mga lodi. Ayan mga lodi, dito na tayo. Ito sa falls, oh. Init. Maganda maligo. Malamig yung tubig, eh. Mataas yan mga lodi. Tara, base na ito. And guys, tagal pa ng tabato. Isang biga. Yung pinakamagandang part, eh. Yung akit ko pa. And guys, malapit na tayo. Yan, kita nyo dito. Yan, kita nyo, ang ganda. Ito. Ang ganda ng tanawid guys. Parang nasa taas tayo ng Baguio. Oh. Napaka sariwang hangin.
So maraming salamat sa mga viewers natin ngayong araw na to. Ito na po nagtatapos ang ating vlog for the day. So thank you very much guys. So see you next episode.